Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday. Hey, ginalingan. Hey, hey. Happy birthday to you. Hey, hey, hey. Birthday. O yun, shoutout po sa mga Father's Day ulit. Na naman mo sabihin natin ko kasanto, GC? Happy Father's Day. So mga kaparing Jason, good morning, good morning. Ayan. Dito ko ngayon sa bahay, kila Papa. At daw pumasok kasi gawa nga ng magpahinga rin tayo. Ano kung kasalakan? Balay ka. Magpahinga rin tayo. Kasi yung ubo ko, grabe yung ubo ko eh. Paus na nga ako kakaubo. Ayan. At pumunta galang ako dun sa bahay namin. Tapos nanguha ko ng talbos ng kamuting kahoy tsaka lubi-lubi. Ano, dinala ko. Sarap nito ulam. Magbubudol fight kami. Ito, halo-halong gulay, budol fight. Tapos may binigay din dito na kaya halo na lang Papa. Diyan ang gumukon. Oo. Maubos pa mo na Alang kaunan. Oo. Tapos bodol pet kasi birthday ng kapatid ko. Kamuoy. Aw. 1% na lang pala yung battery ko. Palit muna ako ng battery. Alright. Ano kinuha ng mga malalambot. Dakol na rawan pa. Ha? Shout out sa asawa ko. Paborito niya yung gulay na yan. At yun, bukas 17 na mo Oo, 17 na bukas. Malalaman na naman kung ano yung check up niya. Hindi ko alam kung sana ma-operahan na eh. Basta boss, malalaman yun kung ano sabi dun sa ospital, kung kailan ba talaga yung opera. Tapos kasi magpapasokan na, kukunin ko siguro yung bata doon sa Maynila. Tapos kasi napa-enroll ko na dyan sa nakisuyo ako dun sa tita ng asawa ko na ipa-enroll si Bibi. Sinabihan ako ngayon na-enroll na daw. Tapos kung opera na yung asawa ko, ang desisyon namin ay dito muna yung anak ko. Atod ninyo pa Baby. Iwanan ko dito, tapos ako magpaka-Maynila para magbantay sa kanya dun sa hospital kung sakaling operahan na. Ganun yung mangyayari sa sistema. Yan. Yan ang operahan na para kasi nung nakaraan nga tinawagan ko, masakit na naman yung ulo niya. Sipon. Tapos yung basta yun na yun. Ayan, gulay. Ayan na. Kakaniri. Ay. Ayan na, tuloy-tuloy pa rin sa pag ng gulay. Yung lubi-lubi tawagin sa amin dito. Tawagin sa iba ay nyug-nyugan. Wow. Nyug-nyugan. Ano? Alon?
Yan. Ayan po mga kaparing Jason. Ah, may ano. May surprise ah. Di madulas. At ayan, nagluluto na si Papa. Magbubudol fight kami. Gamitin na. Ka na. Ayan, gluluto. Butang-butang sa asin. Ayan. Amo? Sarap. Sarap. Taob na naman yung kanin nito. At di ko na nabidyoan yung pangunguha ko niyan. Ayan. May sorpresa. Ha? Bodol. Oo. Bodol flight. Sabi ni baby bodol flight. Ayan na. Nakakatakam na. Pritos pa ba? Ha? Pritos. Pritos. Tapos sunod yan, magpiprito ako. Ako magpiprito. Para ilatag natin sa ano. Kanin. Pwede naman galing kikit-kitan. Pwede mo. Alright. Ay pa-surprise yung boyfriend ng kapatid ko. Binilan ng cake. Spaghetti. Ayun po, muli, pasensya na sa ano, mga viewers, mga sponsor, kung di tayo pumasok. Kasi yun nga, ano pa, grabe yung ubo ko talaga, gusto magpahinga. At paos pa nga ako. Dito nga. Dagal tayo na sinabi. Paos. Ay, amoy. Ay, pa-surprise. Surprise! Ay, bakit? Ay, Lord! Mga Lord! Lad, lumos lad. Lad. Pa-surprise ah. Lipat mo pala. Birthday. Ay, naprito. Unang salang. Ayun na po at kukuha si Papa ng dahon ng saging. Para tipid hugasan. Ba? Dahon ng saging. Yung mga tanim dito ni Papa, oh. May kalamansi, may mga bunga na siya. Oh. Yan, daming bunga. Kalamansi. At pang-asim, libas tawagin sa amin dito. Ano siya? Bali yung dahon nito ay ano, maasim. Ito, kitasin natin ito. Lalagay sa nilaga. Amon. Amo? Baka nagkang kong kalip-lip. Latag. Pag-gani ko pa dyan. Kadi. Ha? Kadi. I-prepare na ng mama. Go guys. Mo, latag na. May prito pa. Thumbnail sa live.
Ah. Kailan? Live sa di Facebook? Ano? Tumala naman ako eh. Sama-sama ko na. Nag-display na siya po. Ayan pa. Nagkanan sa mga. Palisan mo naman. Ay, dali na. Parin mo. Ama naman. Dako na babayad ka. Sukwitis. Eh, picture pa ka. Video? Nagubukay. Si Papa Miguel. 20. Nagtuturo na. 20. 2020. Happy birthday! Day to you! Hey! Hey! Happy birthday to you! Hey! Hey! Happy birthday! Hey! Ginalingan! Hey! Hey! Happy birthday to you! Hey! Amo, yan po, kain lang na. Oh, dasal muna. Takbo doon. Tignan. Muna! Ready yung headset ko. Ano? Happy birthday. Kainan na po. Ayan, bodol pa. Yan matutok. Hindi kayo na sa naman din ko sa ulo. Kita sa din. Buta ka yan. Hindi kayo ba? Ito na ka. Parang dito ba siya? Dala ko. Naputol naman na. Dito ako. Kaya pala tumali. Ano pa siya mama? Putol ka mong darawa. Wasak talaga. Sige na sa naman natin na ibig. Dala sili. Nagputol ka. Tadadan! Tadadan! Ipalay na Walang suka. Absan ko. Kaya nagpupugit ko sili. Sige na. Ito David nga. Tanay puro maka. Kabig na, kabig. Dahil po tayo mga viewers dyan. Buhay mo na ulit yun. Darwa kulang ah. Tipula. Si Pula wala. Wala si Pula dito. Kabig daw sa Kuya Rinilo po. lubot. Lubot to. Ay. Kung happy ending. Birthday. O yun, shoutout po sa mga ano. Father's Day ulit. Na naman ako sa binatay ko kasanto, GC. Happy Father's Day. Si Arlo. Kung nag-election ka na. Saan naman, pabayaan. Batangas na pa yun. Wala kayo po. Ayun baga, ang dami. Mukbang sili. Di man bed sa tulog. Bakit ka likod ah? Wala na baga? Tama ba? Toyo. Taon. Ito kintahan na live. Narin. Ano yun? Doon mabagdangam. Masuputi namang stand. So pinapaon ko rin so kandag to kinon. Nanani mo. Hindi na bagay na i-rate mo. Yung mga butangan eh. Tadi ang, iyon naman sa di ang, Jason. Sila pala, nagkaroon Lipat natin yung live. Sa tiri ka tayo sa nagwa. Neo. Lugi. Mga di pula. Dalawang wala. Uy, saan na? Laki. Laki ng... Huwag na kumaga. Laki ng ungit ko. Suda. Kaya bigay ko ba? Sino nag-comment? Sa ba? Hili? Ay, suka. Papa, sino ang Ay, birthday? Hailey! Hello, baby Hailey! Birthday ni Ate Angeline! Suka! Ma, nag-uwa si Hailey! Papa, sino birthday? Saan na? Kain, bebe. Nakapakukuman na si Hailey. Hello! Boy green. Sabi niya, oo! Hello! Hindi ako nang tutasabi. Ako nagagawa. Sabay na si Bibi. Sa Ate Angeline ang birthday. Sabay na, Bi.
Nung isang araw si Auntie Nicole. Linggo ko lang hindi naglanda. Hindi na kisita. Hindi kaya babawag. Bawat sangal pa man. Ano ba yan? Ay, pumapanos na di. Happy birthday, Aw. Nagkara-birthday na talaga. Ayan, tapos na kami kumain. Ito na siya. Bumader. Naka-live. Crocodile at si Cappuccino. Ako yung sunto ko ha. Sunto tong Ayan po ang dito ng vlog na to at maraming salamat. Pasensya na po at di tayo nakapasok. Ayan. Bye-bye.